What's up, guys? It's me, Sal. Welcome back again with another video! So, for today's vlog, nabigla lang din ako, nagulat lang din ako. Wala! Sa plano ko to kasi may pasok pa ako eh. Pero, anyway, birthday naman ang kasama ko. So, I gave an exception. So, for today's vlog, I'm so excited to show you Boracay. Since, actually, hindi na ako nakapag-intro kanina, so ito na yung intro ko. Excited ako na bisitahin yung bagong Boracay kasi I've been to Boracay for so many times na before, yung old Boracay. So ngayon, bagong experience naman. So I wanted to show you guys, sasamahan niyo ako sa kasiyahan at kalokohan. The show will start in 5, 4, 3, 2, 1. Final boarding na pala kami. Hindi namin napansin. So, andito na kami sa airplane, guys. Yes. Kita niyo ba yung window? May nakasama. Hello there. How are you there? Wakas. Tayo sa Mud Monkeys. So, andito na kami ng mga 4. So, nag-check-in kami sa Mud Monkeys. And I like the hostel or boutique hotel to. Kasi, di ba, pag mga walang shampoos or sabon, toothbrush, I don't know. Ayan. Most of them, di ba, mga boutique and hostels. And I like their, ano ba to? Ambience. Papakita ko na lang sa inyo mamaya kung muna ako ng coffee para naman makapag, tayo. First shot. Bye-bye. Happy birthday! Happy birthday! Ano magsasabi, mama? Water lang muna tayo ngayon. Water lang tayo. Nakadalawang shot ka pa lang, ah. Lasing ka na ba? Kinda. Say hi to my vlog! Hi. So, I'm from London and also I speak Spanish very well. These guys don't speak Spanish. Say hi to my vlog! ¿Qué catalán? What? Castellano. What? Castellano? Just say to my vlog nga eh. Okay, what's your blog name? Sav, S-A-H-V. Okay, big up from London. Sam vlog. What's up, guys? Charot. Ayun, medyo lasing na kami. Naka-isang boto na kasi kami talaga. Pero, I had fun here kasi kahit anong suot mo, okay lang. Go lang. Parang Makati poblasyon. Ayan, yung may birthday. Chillax lang dito. Hi, guys! So, medyo lasing na ako. So, matutulog na ako. Day 2 na lang tomorrow. Bye! Good morning, guys! So, kakagising ko lang. Di ko alam nangyari kagabi. Ang alam ko lang, nakauwi naman ako ng maayos. So, ipapakita ko sa inyo yung beach mamaya. Pupunta kami mamaya. Medyo mainit lang kasi. And,
Yun lang. Bye! Over pa sila. Yes, sexy nyo. Sakit sa ulo. Tapos na kami kumain! So, babalik muna kami ng hotel kasi medyo nahilo kami. Nahilo ako nung kumain ako eh. Vlog! Irish drink pa more. So, anong masasabi mo sa beach? It's awesome! Ang ganda na ng beach. Yeah. Tapos parang more, ano na siya, daming space. Yeah, with a new video! Okay yun eh. I love the new, I love the new Bora. Ano ba? Ano ba yan? It's more malinis siya. Nakakaya nung magtapo ng mga, Yeah. And the next video! So, andito na kami sa hotel. Kapahinga muna ako kasi nahilo ako. Ayan, buisit. Si Duboy nagpainom sa akin ng Irish drink. Tayo na, sakit ng ulo. Oops, bawal pala yung magmura. Bye-bye! Ganda na anak ko. Flower. Bye-bye. So, nandito kami sa beach. Daming tao pala. Nagsilabasan ng mga tao. Kanina kasi wala eh, tapos mainit. Ayun yung sunset. Okay. Bye! Kakain kami ng dinner. Okay lang. You hear the hair up with the fucking lamox? Ayan, nag-register na kami for boat party tomorrow. So, bibili ako ng cake for Tom kasi medyo nagtatampo siya. Nag-vlog ako, baliw. Maghahanap ako ng cake shop. Kasama ko pala si Vanessa. Pakit yung smile. A few moments later. Wala na! Babe! Day to you! Alam ko gusto eh. So medyo nahirapan kaming pababain si Tom kasi nag-iinarte siya. Akala niya wala talaga akong cake para sa kanya. Pero hindi niya alam. Yun, dun ko ilalabas kasi alam ko nahihiya siya sa maraming tao. So, alam mo yun, sinurprise ko siya pero nang-inis din ako. Sige na, bye. Bukas na. Hi, Kuya. Good morning, guys! So, it's our third day today here in Boracay. So, for today's itinerary, we are going to have a boat party! So, kala namin kami yung malilate kasi syempre Filipino kami, Filipino time, pero kami yung nauna dito. So, mga before 12, alis na kami. Or 1 ba? After 12, basta yun. Nandito na kami. Nandito na yung tag namin. Eh. So, pakita ko na lang sa inyo yung mga kaganapan later. Bye!
Na kami ng boat. Ha? Tara kami sa boat. Dami! Ayan na. So, I'll keep my phone na kasi baka mabasa. Mahirap na. Okay, after boat party, tulog na ako. Sobrang nalasing ako kasi alam niyo man may rule yung boat party pero pag nasa right yung inumin mo, ano mo siya, bottoms up. So, nakarami akong ganun. So, ngayon, nagdampa kami. Magkano dito? 3.5. 3.5? Oh! Hipon? Hipon. Kahit yung hipon na lang, tsaka lobster kami. Okay. Kakain kami ng shrimp and lobster. Kagising ko lang. Ano oras pa lang? 10 p.m. pa lang. Ang aga ko natulog. Namin. Ilang ano po? Ilang rice? Mga pala. Allergic ako to everything but I still eat it. Yes. Let's eat it. Bahala na. Ang sakit ang ulo ko. Ang dami ko nainom ata. Boom. Sigurado namang mas marami yung nainom ko sa Oo nga, mas marami ka nainom sa akin. Ako mabos ng Red Horse dun eh. Sarap boom. Thank you, kuya. Sabay di pa pala nagsahin sila ko. Akin na. Kalamansi para pag nangati ako, ito yung iniinom ko. Oo, pero Nasa Clark na kami, pauwi na kami ng Manila. So, bye guys! Sana nag-enjoy kayo! So, sa susunod na lang ng video. Bye!